Anong ginagawa niyo, pre? Nagbabalat ng lupa. Nagbabalat ng plastic. Ang dami ng lupa. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, boss Jeff Films. And for today's video mga boss, eto mga boss, minalas kami kasi merong bagyo. Anong pangalan ng bagyo ngayon? So ngayon may bagyo kasi mga boss. Hindi kami natuloy dun sa Olango Island. Maraming nagsasabi sa amin na concern lang sa amin na baka ma-stranded kami. Kaya nga hindi kami tumuloy dun sa Olango Island. Actually nakapagbili na kasi kami ng mga pagkain. Ayan. Ayan. May nabili na kami mga pagkain. So ready na sana kami. Gabi pa lang nandun na natulog sila sa kabilang mansyon ni Dinoy. Joshua Dinoy. Gabi pa lang, Noy? Gabi pa lang doon na sila natulog sa mansyon mo. Doon sila natulog sa mansyon ni Joshua Dinoy. Tapos yun, nalaman namin na may bagyo pala. Actually, ready na kami. Ayun, mangga. Yung sila Boss Lloyd, papunta pa dito. Kami lang yung nauna. So, dito na lang kami maligo sa swimming pool. Sa mga nanonood natin dyan. Apas kayo dito. Apas dito. Apas kayo sa lahog. Wow. Susunod sila dito pag na-upload na tong video. So, wala na kami dito. Kayo na lang yung iba. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi pa kayong updated sa mga bagong video. 400 hours na kami dito naglalakad. 400 hours. So dito pa kami sa entrance mga boss. Nasaan na kayo silang Boss Lloyd, no? Kinain na ng Nasaan na kayo silang Boss Lloyd? baka nasa saag na sila. Nasa saag. Pumunta yun sa kabila. Hindi, alam naman ni Boss Lloyd siguro dito. So ayun, nakapasok na kami. Purog ka. Mas na ako. Sige. Sige, salamat. Salamat tayo. 5 daw, 5. Ave Maria, Purísima. Wow. God, marinette. Buskin chip na. Anong ginagawa niyo, pre? Nagbabalat ng lupa. Nagbabalat ng plastic. Ang dami ng lupa. Patay ka din? There were times when I thought I will make it. The way that you want to live, breathe the air that you breathe. Home is anywhere, as long as you're with me. Lo, sono ul. Asan daw? Ipang-uhaw ng mga kamil. Mura matamis guys. Matamis. Ikaw, ano masabi mo? Bakang kuhan. Tain ng jabol. Isip. Ano masabi mo? Tamis. Tamis. Ikaw? Maalat. Maulot. Tamis. Wow. Ano akala mo? Maalat. Nakakamdaman ko na FF. Sige, hawakan mo muna ba kung init na ba? Puta na yan. Ayun, puta na. Lagot ka kay Boss Lloyd niyan. Patay. Ayun. Patay.
Ang hirap tanggalin yan. Batikaon na. Oh. Tingnan mo yung damit mo, Boss Lloyd. So kay Boss Lloyd, hindi ko sinasadya. Simula ngayon, mag-practice ka na kung paano mag-sorry kay Boss Lloyd. So kay Boss Lloyd, hindi ko sinasadya yung madumihan yung sinina mo. Hindi kasi sincere yung sorry mo. Dapat, ano talaga, sincere talaga. Boss Lloyd. Dapat pinaiyak. Wag mo takmad yun. Boss Lloyd, pasensya. Hindi ko po sinasadya yung koan po, yung unsan nang kon? Basta sa kay Boss Lloyd, pasensya ka na. Mahuhubo na lang po ako. Pinapnig pa. Asa man ko eh. Asa ko pag-isa darada eh. Yun. Naglipatik. Patikan. Adik-adik ni sa taon na ko niya. Oo. Nandito na lang tayo kasi na-cancel yung Ulanggo. Cancel. Na-cancel yung May paparating kasi ng bagyo eh. may paparating na bagyo. May bagyo na talaga. May bagyo na talaga. Kaya kita nyo naman yung nasa paligid. Para siyang wala makikitang clouds at saka medyo maitim talaga yung kalangitan mga boss dahil sa bagyo. Yan, para safe kami mga boss, dito na lang kami nagbanding sa resort So, na ayun, guys. malapit lang sa amin. So, ayun mga kabos ng Loto tag Sukambaw. Ato gibot nga noog ka ng panit sa paniki nga gikwak-kwak. Mao ni taste ka na. Sukambaw ni Sukambaw. Ato ni guys. Naunsa man ka. Yo, palit sa yung barbecue. Barbecue sa paa sa manananggal. Panit sa manananggal. Ano itsura ng manananggal? Ay kaya ka na niyabag namin tao. O dira gibot nga nagkuan sa tiyanak sa bata. Gitik mo ba yung gata? Ano na feel mo? Bong kiki. Parang bulok na basura. So mga boss, naghahanda pa kami ng ulam para kakain na kami kasi gutom na. Ito si Yabi-yabo ka na. Anong masasabi mo, Boss Dinoy? Tinatapon na ni Boss Lloyd? Minatay ka! Alamig ng hangin, parang reply niya. Guys, naglalakad po ako dito sa maalat na tubig. There were times when I thought I won't make it alive. There were days when I felt like my head was too tight. All my days felt too light. Hindi ako makahinga ng... Ayaw pa! Malapit ako mamatay, hindi ako makahinga ng tubig. As long as you're with me.
napaka-enjoy dito. Nag-enjoy kami. Enjoy ba kayo? Yes, Daddy! Enjoy kami dito kahit napaka-simpleng banding namin. Actually kahit may bagyo. So, yun. Sa Olanggo sana kami kaso may bagyo. Yung bagyo paparating tapos yung isla papalayo. Anong bagyo? Ay, sige po, masusunod kita nang ako. 3, 1. 1, 2, 3, go! Atin nila ako sa kalisod. Hindi na ako makikinawa sa tubig. Welcome to Singapore! Ayan, sa Singapore! Padulong na kami uli. Ayan o. Doon. Ayan o. Murag Napakaitim na ng langit. Yan. Sige lang, naabi ako may nag-aaral. Alib. Ayan na. Makatanan sa Olanggo. Worth it! Worth it, oy. Langgo. OTW Kahit na na-cancel yung yung banding namin dun sa travel namin dun sa Olanggo Island, worth it naman talaga kasi hindi kami tumuloy doon. Nandito lang kami sa malapit lang na resort sa amin. Sa Illuminati. Para safety po kami sa bagyo kasi baka naman ma-stranded kami doon. Baka aabutin pa kami ng mga ilang araw doon sa kakahintay na pwede na makabalik sa pagbiyahe. Para nang pumapaos na yung boss ko mga boss. Kakasigaw-sigaw namin doon kanina sa swimming pool. Bago natin tapusin tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junpel Gilig. Pag-click ang Subscribe button! at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video! Okay mga boss, enjoy ba kayo? Enjoy? Enjoy? Kamusta? Enjoy lang? Ikaw? Bago ba akong chinilas? Oh, ikaw enjoy? Enjoy lang. Ikaw Jugs? Okay mga boss, so hanggang dito na lang tong vlog na to. Until my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.